going on everybody? I'm Kokoy and welcome back to my channel. For today's video, ako ay magmumukbang. Pangalawang beses ko na itong gagawin. First sa vlog ni Jo Marie. Kung di nyo pa napapanood, lalagay ko yung link sa baba. Maraming salamat po sa lahat po na mga bumati sa akin. Sinushoot ko to ngayon habang birthday ko para tipid. Kasi ang mga yung imumukbang ko, handa ko rin. Meron tayong chicken alfredo, meron din fried chicken, may barbecue, dali sunog na. May pag-griller tayo dito. First time din gagamitin ngayon. Kasi nakuha to nung Christmas sa raffle. May kimchi, may natamis sa saba, no-bake mango streusel cake. Wow! Streusel. May cake dito, beef kaldereta, at syempre ube. Habang kumakain ako, sasagutin ko po yung mga questions nyo. Tweet ako kaninang tanghali, mag-ask kayo ng kahit ano, sasagutin ko. So pumili lang ako doon ng mga tingin ko na masasagot. Iba kasi nasagot ko na. Anong una? Kain o tanong? Dahil tanong muna, sabay subo. Gusto mo yan? Tanong, sabay subo. At your maximil, kwek-kwek o balot? Kwek-kwek ako. Masarap yung suka. Pero kumakain naman ako ng balot. Next! Galing kay at... Kain muna. Halo na ba ito, Trey? Nahalo na to? Ito na nga ito. Nagusto yun eh, papa. Okay, next. At Wild Diri, if you could describe yourself with one word, what would it be? Passionate siguro. Wow, passionate. Kapag may ginagawa ako, at lalo na kapag gusto ko, hindi lang effort eh, I make sure na buong puso ko inilalagay ko doon. Tatlin to, pag ganito. Aray! Ito natin ang peanut sauce. Next. At Karag_Billy. Sex or chocolate? Yung tanong na yan, depende sa panahon yan. Katulad ngayon, taglamig. Chocolate ang gusto mo niyan. Sex. Next. At LJ_Bangbang15. Kung magpapatattoo ka ulit sa katawan, saan banda at anong klaseng tattoo? Gusto ko dito sa may balikat. Pinag-iisipan ko pa kung anong klase. Pero bahala na, basta gusto ko dito. Kanan. Na-enjoy mo yung pinakain? Kaba. At? At Rise 2. Kumakanta ka po ba? Oo. At Prince Lordan. Are you supporting LGBTQA or for career lang yung mga role mo? Yes and yes. I support LGBT. Marami akong kaibigan ng mga Diyos ko dahil. Kahit hindi sa work, marami akong kaibigan sa community. And yes, sa career kasi gusto ko rin yung gumaganap ako ng bilang gay. Gusto ko rin yung mga ganong klaseng roles kasi na-challenge ako. At ginagawa ko siya with passion and pride. Sobrang taas po talaga ng respeto ko at tingin ko sa LGBT. Mahal na mahal mo. Dami pa na to Next. At ako si Nelson M. Taga-saan po kayo sa Cavite ko? Sa Gen 3 ako. General Trias. Kapit tayo bro. Next. At Elioliver_0321. Ano pong height and weight nyo? I stand 5'8", 68, 67. Ito po yung cake. Bongga. At Samuel Brillo, what is your comfort food? Ube. Lagi na lang ube. Paano abot kaya? Minsan walang budget. Next. At Certified BC10. Ducks or jutes? Anong ducks or jutes? Hindi ko alam kung ano yung pino-point out mo. Ako ba yung ducks or jutes o gusto ko ng ducks or jutes? Ano lang sumagot niya? Ang hirap. Next. At it's_Mika NL.
What's the best advice you ever got? Nag-shoot kami ng fuckboys galing kay Sir Ricky Davao na sinabihan niya kami ni Royce na kapag may mga eksena na dating or medyo natakot kaming gawin, wag mo ituloy kung hindi mo kaya. Kung gagawin mo at nag-hold back ka, wag, i-push mo yan. Kasi lalabas at lalabas sa screen, sa camera na nag-alangan ka, sabi ni Sir Ricky. Gusto mo ba sabihin sa'yo ng mga tao, ang galing niya, kaso pero may may ganon. So mas maganda kung nilabas mo na, pinakita mo na, huwag ka na mag-alangan, laban mo na yan. Same goes with everything. Hi everything! Hi everything! Dahil sa life, ma-apply mo siya. Mga bagay ka na gustong gawin, laban mo yan. Laban lang. Laban, kapamilya. Next, at Isyong Makata. When ipapalabas ang Omando Idol? Actually, hindi ko pa rin alam at wala pa rin naman sinasabi sa amin. Soon, sa Iwan. Next, at Here She 01. How's your quarantine birthday? Eto, ganito. Kaninang umaga, nag-video okay kami, swimming. Try tayo naman doon sa una kong vlog, nakapakalaki ng pool namin. Masaya ang birthday ko. Binabagyo. Blessings. Next, at Charles Peralta 7. Ube muna. Ang pang sumarap talaga. Favorite Hollywood actor? Tom Hanks. Sobrang idol yan. Forrest Gump. Diba? Ganda. Ganda. Well, marami pa akong idol sa Hollywood. Sobrang dami. Okay, next. NCLST. Hi, Ana. Lights on or off? Lights on or off? Blinking. Gusto kaya rin. Parang nagpa-party. Basta mahal mo yung kasama mo. Ayos na. Ano ba sa'yo? Hindi mo kinaya, no? Ako rin, hindi ko na rin kaya eh. Next. At Cross said, ano pa yung gusto mo maging bukod sa pag-arte? Gusto ko maging parte ng buhay mo. Gusto ko maging kapwa. Wala akong maisip sa ngayon, busog na. Okay, last. At Reyes Jocelyn Kurt. Who's your mommy? Who's my mommy? Here's my mommy! Yan! And Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay sa buong mundo. Belated Happy Mother's Day po. And that's it for today's video. Sana po ay nag-enjoy kayo. At maraming salamat po ulit sa lahat ng mga sumusuporta po sa akin. At sa mga nakasubscribe na sa akin, maraming salamat po. At sa mga hindi pa. Pero ay okay lang. Wala po talagang pilitan yan. Ay ka lang. Mas good kapag nakasmile ka eh. God bless. Peace.